Welcome to another episode of my vlog, and for today's episode, I will be sharing with you how I do my everyday makeup. So, na-prep ko na yung face ko, guys. Nakapagilid na ako ng moisturizer and all. So, start na natin yung paglalagay ng makeup. So, ito yung Omni White na BB Cream. Ito lang yung nilalagay ko sa face ko kasi meron na rin siyang SPF. So, may sunblock na rin siya. So, all-in-one na siya. Hindi kailangan mag-apply sa cream na sunblock. So, konting amount lang siya, guys. Yung lang sa face. Good na siya. So, hindi din siya mag-astig sa face. So, dito lang yung nilalagay ko, guys. For the entire face na ito. And then, naglalagay na ako ng konti under sa eyes ko and then sa aking eyelid. And then, after that, ang next step ko is concealer. Hindi talaga ako naglalagay ng foundation on my face kasi medyo malapit siya pag nagmumodel ako. So, kumakapit sa helmet yung foundation. Tsaka medyo mabigat sa face para hindi nakakain yung face ko. So, ito lang yung nilalagay ko. Nilalagay ko lang yung mga dark spots sa face ko. Like itong marks ng pimples ko para na medyo mag-lighten siya. And then, syempre, yung under eye ko para malesen yung darkness niya. Ito pala yung ginagamit ko, blue ones na all blue. Kasi, brush ko na siya gamit ko. Para pumunta siya sa face ko. So, next step natin, guys, is the kilay. Siyempre, ito yung favorite part na karamihan. So, I use this brush and then I use muna yung powder. So, lalagay ko lang siya. Medyo makapal naman yung kilay ko. So, ano lang siya. Fill in ko lang yung dots. Yung medyo manipis na part. And then, after nun, para maset yung kilay, para hindi siya agad mawala pag pinawisan. This is what I use, yung Nichido na tinted brow gel. So, color brown siya.
So, ipapatong ko lang siya dun sa pillar. Konti lang yung nilalagay ko kasi medyo nakapal na yung pillar ko. And then after that, ipo-contour na ako ng face. So, ito yung brush na gamit ko. So, dito sa side, konti lang. Since this is an everyday makeup look lang. And then after, nagamit ako na itong brush nito. And then, pang-compare naman ako sa nose. So, papantay ko lang siya using my fingers. And then the next step is mascara. So I'll be using this first. I'm also using a Blue-Ray's na mascara. This is waterproof. Since nag-motor ako, kaya pawisan ako. So, yung previous na mascara na ginamit ko, kumakalat siya sa face ko. Pero ito, sinulaw na ginamit ko. Wala nang yung nalalagyan dito sa under eye ko na mascara every time papawisan ako. So, effective yung mascara na nabig ko from Blue-Ray's. So, now we'll apply the mascara. Tsaka lengthening din siya, guys. Diyan. After ng mascara, maglalagay na ako ng blush. Meron ako dito red na nilalagay na itong blush. Hindi ako masyadong fan ng mga powder na blush kasi madali siyang nawawala sa face ko. So, maglalagay na ako ng blush. Konti lang din yung nilalagay ko. Hindi ako masyadong fan ng mga powder na blush kasi mabilis siyang mawala sa face ko lalo na pag nag-helmet ako after tanggalin ng helmet. Wala na siya. Unlike this one, kapit siya dun sa skin ko. Mas preferred ko na yung finger skin gamit ko pang apply para mas tansyado ko yung lagay ng blush. So, light lang ilalagay natin. Kapagay lang natin dyan, magkabilang cheeks. And then, the next step is highlights. So, ito din ang gagamitin ko for the highlights. Itong shade na to. This one. And then, we put highlights on my face.
Run na tayo sa highlights. Tips naman. Hindi ako nagkakita ng talaga more on lifted lang ako. So, nagalagin na lang ng plan na. So, gym, iba yung as condition down. So, pinaggamit ko ng tip. Sa face shop ko siya binili. Shot. I think this is Cheeriod. So, ito yung palagi kong binibili kasi all day wear na siya. Hindi siya agad natatanggal sa lips ko kahit kumain ako. Meron pa rin natitira na konti. So, parang whole day na siya na sa isang application, isang bago kong malis ng bahay. Ito na lang yung nilalagay ko. So, hindi na ako nagre-reapply pagkatapos kumain or anything na unless na lang nilakad ako sa bed. Pero aside from that, hindi lang naman ako nilunsyo ng bahay. Sa morning ko lang siyang bahay. Kasi medyo mapula na rin ito pag nilagay mo ito sa application. Ito na siya, and then ang second to the last step ko is siset siya ng powder. Set ko siya ng powder. Explain ko siya ng face mask. Yung ginagamit ko ng Jojo Aloe Alice na face mask. So, lagay ko na siya sa face mask. So, lagay ko na siya and then we're done. Ito na yung everyday makeup look ko. So, babalik ako mamaya para ipakita sa inyo yung finished product. So this is the finished look for my everyday makeup, guys. If you have questions, feel free to add comments on the comment box. I'll see you again on my next vlog. If you like this video, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell for further updates on my channel.